Winner ka! Winner ka! Okay na? Live na pala ako, guys. Okay. Good afternoon sa inyo, mga winners. Okay, this is Yes, tuloy. This is Jessie. Okay, hindi pa ako sanay sa name ko eh. This is Cheesy Jessie, guys. Dito sa Winner Ka, dito lang sa Albay Broadcasting Network. Okay, good news, guys, for today. Excited na yung mga contestants natin. Okay, magsisimula tayo ng contest today. Okay? So for today, guys, we have 5 contestants from all over the Philippines. Okay? Hopefully, yes. And hopefully, meron din tayo makuha ang contestants sa ibang bansa. Alright? So, abangan natin yan, guys. Okay, meron tayo from si Kokot Kamsur, si Arian Perfecto, yan, contestant natin yan. Si Liza May Montiel, Gogo Southern Leyte. Sana lahat ng mga lugar nila nanonood, lahat ng mga fans nila. So, invite yung mga contestants, okay? I-share nyo yung tong live stream natin or itong programa natin for today para lahat ng mga friends nyo marinig kayo. And sabi ko sa inyo kahapon, guys, meron tayong tinatawag na netizens vote. Yung mananalo today, ipopost natin yan sa page and pabobotohin natin yung mga netizens or yung mga friends natin sa Facebook. Okay? So, ang pinakamadaming votes, of course, sa Saturday or sa Sabado, bibilangin natin yan. 50% of that votes, yan ang makukuha nyo, okay? Tapos 50% manggagaling sa mga judges for Saturday. Okay? So, tandaan nyo yan, guys, ha? So, padamihan ng share to, okay? Para manala kayo ng 500 pesos sa Sabado. Diba? Masaya na yun. Ilang load na yun at ilang pwede na yun pang Jollibee. Meron din tayo si John Gerald Ebron from Kamsur. So guys, nanonood kayo ngayon yung mga contestant kasi mamaya tatawagan ko kayo. Hindi muna tayo makakapag-live stream, makakapag-live feed. Pre-recorded muna yung mga videos nila and messenger muna ang itatawag natin sa inyo, guys. Okay? So, meron din tayo si Elmer Samorin of Tabango, Leyte. Yan. Meron din tayo from San Isidro, Antipolo City, si Jella Tiliada. Contestants for today, guys. So, 5 ang maglalaban-laban today and pakinggan nyo and i-like nyo. And please comment, guys. Comment kayo. Feel free to comment and share. Guys, share. Alam niyo kung bakit nyo dapat i-share yung show natin today? Kasi yung may pinakamadaming share ulit, mananalo ng 50 pesos load. Ayaw nyo ba yun? Okay ba yun? Pwede na yun pang di ba? Pang chat sa mga iniirog nyo or mga mahal nyo sa buhay. Pwede na yun, di ba? So, guys, tandaan nyo, ang may pinakamadaming shares dito, ngayon, yung show natin ngayon ay mananalo ng 50 pesos load. Pinakamadami or ira-raffle natin kasi well, syempre, baka sobrang dami talagang shares. Ira-raffle namin yan at yung mapipili or yung mananalo, siya ang makakakuha ng 50 pesos load. Okay ba tayo dyan? Okay ba? Alam ko excited na kayo, guys, mapakinggan yung mga contestant natin. Lalo na yung mga contestants natin
kanina chinachat ko sila and super excited na sila mag-live today. And kahit sabihin ko na standby kayo, yun, nakaabang na talaga. And hopefully, nakaabang talaga guys kasi anytime from now, tatawagin ko kayo. So, sasabihin ko lang yung sunod-sunod para at least alam nyo kung pang number 2 kayo or number 1. Number 1 contestant will be si Arian Perfecto. So, Arian Perfecto, ikaw ang una kong tatawagan. Okay ba yun? Number 2 contestant will be Liza May Montiel. Well, si Arian from Sipokot, Kamsur. Number 2 contestant is Liza May Montiel from Sogod, Southern Leyte. Yes, grabe no? Luzon, Visayas at Mindanao tayo today. Yes. And si John Gerald Lebron, number 3 contestant. Okay, tandaan nyo guys yung mga numbers nyo number 4 naman si Elmer Alburo Samurin. Yung Facebook name niya Elmer Alburo pero yung real name niya is Elmer Samurin from Tabango, Leyte. Okay. So dalawa from Leyte, no? Si Liza at saka si Elmer. Baka magkatuluyan kayo, guys. I-match natin silang dalawa. Pwede yun, guys, di ba? Di ba? Kasi parehas ang interest nyo, singing. And last but not the least, si Jella Tiliada, number 5 contestant from San Isidro, Antipolo City. Yeah! Antipolo, ang ganda dyan. Di ba? Yung may mga overlooking Metro Manila na mga bars and restaurants. Kasi minsan nakapunta na kami dyan. Yes, so yun yung mga numbers nyo guys So standby kayo, tatawagan namin kayo. Siguro magbabasa muna ako ng mga comments. Madami na bang comments? Yan, sabi ni Elmer, contestant natin. Hi Boozer, hi Elmer, good luck sa'yo. Sabi ni John, hello sir, yes. Hi John, good luck. Stay tuned kayo guys Si Vincent naman, musta po? Si Vincent nanalo to ng 50 pesos load kahapon. Magandang araw. Magandang araw, Vincent. Share nyo na guys Share nyo itong show natin for today para may chance kayong manalo ng 50 pesos load. Okay? Sponsored yan ni Jesleya Pots and Plant. Okay ba yon? So wala pang logo. Hindi ko pa nabigay ng logo for the sponsorship. Okay? So Jesleya Pots and Plants sponsor na 50 pesos load for today. Yes. Lou Canita Rugay, shout out po. Hi Lou, bukas ikaw yung contestant. Na-late ka sa pag-submit ng video mo So bukas si Lou. Nanalo din si Lou ng 100 pesos load kahapon because nag-send siya ng shout out video. Thank you so much Lou from Binyan, Laguna. Yan. Sana all, sabi niya. Vincent, wala pa po ako. Wala ka pang Vincent? Napatala ko na yung load kahapon Yung binigay mong yung binigay mong number. Si Alburo Elmer sana all kasi thank you Antipolo here. Yes. Antipolo din si Vincent. So meron from Antipolo si Jella Tiliada. Okay, Vincent, message mo na si Jella, sabihin mo good luck. Okay. So yun, can't wait. Bukas, ikaw Lou ang contestant bukas. Share nyo na guys, share nyo na. Tapos please, pa-hashtag. Ito importante din to guys Hashtag kayo ng winner ka or video okay champion. Dalawa. Hashtag winner ka, tapos hashtag video okay champion. Yes! So, bago tayo mag-continue or simulan ng contest, shout out muna tayo. Video shout out coming right up. Hi guys, John here. I'm here in Dubai. Winner ka. Hi, Tin here of Dubai. Winner ka. Hi guys, John here. I'm here in Dubai. Winner ka. Hi, Tin here of Dubai. Winner ka. Hi guys. Yeah! Alright. Mga kaibigan natin yan na nasa Dubai. Si John at saka si Tin.
Thank you so much. So, nagpa-shoutout sila. Winner ka! Yeah. Ganun po ang symbol natin guys ha. Tandaan nyo, pag nagkita-kita tayo, ganito ang batian natin guys. Winner ka. Okay? Okay ba yun? Winner, W, pera, and ka. Okay? Approve. Para yung tatlong fingers or apat na fingers nakaturo talaga sa'yo. Kasi di ba pag ganun, nakaturo yung tatlong fingers. Ito hindi. Dapat ganun. Tapos, approve ba? Winner ka. Yeah. Okay ba yan? Okay ba yan, guys? Galing yan kay Cheesy Jesse. Okay, sige. Simulan na natin. Kahit ako excited na. Excited na akong i-share sa inyo yung mga contestants natin for today. Actually, ang gagaling nila. Okay, ang gagaling nila, guys. So, okay. Huwag na nating patagalin. Palakpak muna dyan. Yeah. Oh, I'm so excited. Okay, simulan natin. Si Arian Perfecto. Okay, Arian. Sige, tatawagan ko si Arian. Arian, nandiyan ka ba? Wait for my call. Eto na po. Where are you, Arian? Good. Wait lang. Tawagin natin si Arian. It's ringing! Ringing. Arian, sagutin mo na. Hello? Hello po. Hi Arian! Kumusta? Hello po. Yan si Arian Perfecto. Arian, kumusta? Ayos lang po. Okay lang. So, nakapag-lunch ka na ba, Arian? Nananghalian ka na, Arian? Opo. Tapos na, no? So, eto ka. In a little while, papatugtugin na natin yung entry mo. Yung video entry mo. And sabi mo dito, dun sa sinubmit mo sa pag-register, Arian, taga-Kamsur ka, si Pokot, no? Hello, Arian? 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 Hello? Mukhang naputol si Arian ba? Pero hindi naman eh. Arian, nandyan ka ba? Yes po, kuya. Okay. Medyo mahina ba ang signal? Yes po. Oh, sige, hanap ka ng medyo magandang signal. Diyan ba sa Hello si po, Pokot? kuya. Yeah, okay na. Okay na, Arian. Naririnig na kita loud and clear. So, taga si Pokot, Kamsur ka. Andito pa po. Wala po kasi yung signal. Wala yung signal. Oh my God. Sige, hanap ka ng magandang signal. Okay lang kayo dyan sa Sipokot, Kamsur, Arian? Hindi naman kayo Yes, binagyo ng todo ni Julina, no? Hello, Arian? Hindi naman po. Hindi naman. So, okay naman. Wala namang baha. Wala po. Okay, good. And sabi mo dito, ang hobby mo is singing. Well, syempre, kasi sumali ka nga dito, no? So, ilang taon ka nang kumakanta, Arian? Wala po. Pakanta-kanta lang po sa karaoke. Ilang taon ka nagsimulang kumanta? Naalala mo ba? 3 years old po. 3 years old, kumakanta ka na. Galing, ha? So, until now, ilang taon ka na nga, Arian? 18 po. 18 years old. So, 3 years old. So, 15 years ka nang kumakanta. So, mahilig ka talagang mag-video okay. Opo. Yung yung hawak mo ngayon, video okay yan, ano? Yung ginamit mo kanina sa pagkanta? Opo, amplifier po ni Papa. Tapos sinaksak ko lang po yung cellphone. Okay. Galing. Maganda nga yung sound eh, kahit medyo mahina lang yung boses mo ng konti, pero okay lang.
So sige, papatugtugin na natin yung video mo, Aryan. Excited na ako. Excited na kami lahat dito mapakinggan ka, Aryan. Okay? So standby ka lang dyan, Aryan, kasi after this video, kakausapin pa kita, okay? Huhusgahan kita, Opo. Aryan, okay? Pero before that, Aryan, tatanungin kita, okay? Winner ka ba, Aryan? Mm, Ano? Winner ka ba? sabihin mo, Aryan, winner ako. Dali. winner ako. Yun. So, dito sa winner ka, lahat tayo winner. Okay. Pero, yung iba, walang premyo. Pero winner pa din. Okay, sige. Patugtuguin na natin yung video mo, Aryan. Excited na ako. Play it, maestro!
Naputol. Pero sige, okay lang yun, okay lang yun. Yung picture ni Aryan, pakita natin yung picture ni Aryan. Habang kinakausap ko siya. Okay, Aryan, nandyan ka ba? Aryan. Yes po. Alright. Aryan, winner ka. Ang galing, ang galing. Palakpak tayo dyan, palakpak tayo dyan. So, gusto ko yung boses mo. Ang bagay sa kanta. Okay? And, Aryan, sumasali ka ba sa mga contest? Kasi halata eh. Kasi since 3 years old ka, di ba, kumakanta ka na. Sumasali ka ba sa contest, Aryan? Opo. Ilang contest na ba ang sinalihan mo? Dalawa lang po. Dalawang barangay lang naman po kasi yun. Talaga? Kasi yung mga, Opo. yung pagtayo mo, yung hand gestures mo, yun. Tapos ang gusto ko sa'yo, feel mo yung kanta, pumipikit-pikit ka. Yan. Ganyan talaga. Pag feel mo yung kanta, napapapikit ka talaga. Galing. Oo nga guys. Kasi ako, pag ako kumakanta din, pag feel ko na yung kanta, napapapikit ako. Kaya lang, Aryan, ang problema doon, like nakita natin, 'di ba, yung sa mataas ng nota, yung patapos na yung kanta, pag nakapikit ang kanta mo, kung minsan nawawala yung yung puwersa. Okay? So pag mahihirapan ka mag-hit ng notes, so dapat huminga ka ng malalim. Okay? Huwag ka masyadong conscious, okay, sa tindig mo kasi sa tingin ko parang nako-conscious ka kasi may camera, nagre-record ka, 'di ba? So relax lang, relax. Tapos pag dating doon sa sa mataas na nota, 'di ba? Hinga ka ng malalim kasi hindi ka relax eh. So mahihirapan ka. Alam ko hit na hit mo 'yon eh. Kahit pag walang video, pag kumakanta ka, alam ko saktong-sakto 'yun eh. Dahil nga nako-conscious ka siguro, hindi mo na-hit masyado yung high notes. Okay, so yun lang ang comment ko. Pero lahat naman sa performance mo magaling. Gusto ko yung process. Bagay sa kanta. Sino pala yung kumanta nun, Aryan? Si Carol Banawa po. Carol Banawa. Oh, wala na si Carol, no? Hindi na kumakanta. Anong title ng kantang yun? Hanggang may kailanman. Hanggang may kailanman. Okay. Magaling na singer yon si Carol Banawa. Mataas ang boses, matiling, di ba? Tapos maganda ang boses. Yun. So, hintayin mo later yung announcement, Aryan. Wag kang aalis. I-share mo tong video natin para madaming fans ang makapanood sa iyo. Okay? So, good job. Winner ka, Aryan. Wait for later. Diyan ka lang. Okay? And susunod na natin ang contestant number 2. Yeah. Thank you, Aryan. Thank you. What's up? Okay, sige. Shoutout muna tayo. Commercial shoutout muna tayo. Natutuwa ako dito eh. Hi guys, John here. I'm here in Dubai. Winner ka! Hi, Tin here of Dubai. Winner ka! Hi guys, John here. I'm here in Dubai. Winner ka! Hi, Tin here of Dubai. Winner ka! Hi guys. Okay, contestant number 2 na tayo. Contestant number 2. Yan, nire-ready na natin. Si Liza May Monkel naman. Liza May Monkel, contestant number 2. Okay. So, tawagan muna natin si Liza. Liza May. Eto. Liza May. Yup. Ba't natatakpan yata ako ng title? Calling. Oops. Alright. Galing, no? Liza, are you there? Liza May. Liza May Dulog Montiel. Liza, tumatawag na ako sa iyo, Liza. Naririnig mo ba ang aking tawag?
Guys, winner ka guys ha. Winner ka every day until Saturday. Mondays to Saturday, winner ka from 12:30 p.m. to 2 p.m. So, kantahan tayo dito. Happy lang. Okay? Alam niyo yung happy lang na yan, nakuha ko yan sa aking baby boy. 1-year-old siya. Sabi niya, happy lang. Di ba? Saan niya nakuha yun? Di ba? Pag masaya siya, sabi niya, happy lang. Galing, no? So, happy lang tayo dito, guys. Kasi lahat tayo winner. Tawagan uli natin si Liza May kasi parang hindi makaabot yung tawag ko. Paabutin nyo, please. Liza May Montiel. Ganda ng ano, no? Yung pangalan ni Liza. Parang yung crush ko, si Liza Soberano. Wow. Hi, wifey. Yeah, alam niya naman yun eh. Alam naman ng aking wife na crush ko si Liza. Pero hanggang dun lang yun, guys. Pag may asawa kayo, hanggang crush lang. Basta yung tatawa, ganun talaga yun. Oo, ganun talaga yun, guys. Wala nang ano, wala na. Siya lang. Forever. Forever. Clap kayo dyan. Kasi, no answer. Sige. Isa pang try. Liza, are you there? So, guys, alalahanin nyo, yung pinakamadaming share for today ng show na to, mananalo ng 50 pesos load. Kaya yung mga nanonood dyan, share na. 50 pesos din yun, guys, no? Pang Messenger na, pang Facebook, pang, di ba? May mga unli ngayon dito. Yung mga code for the unli text, unli internet. Di ba? Baka wala siyang signal, no? Tingnan natin yung comment. Baka doon yung comment sa kanya. Basahin muna natin yung mga comments, guys. Baka nagko-comment doon si Liza. Okay. Si John, galing. Kailangan po pala magpasa ng video. Yes, Vincent. For now kasi, hindi muna tayo makakapag-live stream, live singing. Kasi inaayos pa namin yung technical side. Okay? So, wow naman. Okay ba, John? Okay yung ano, no? So, later, si John ang kakanta. Shall we? Liza May Dizon. Wala talaga si Liza, no? Sige, patugtugin na natin si Liza. Baka after the song, nandyan na siya. Okay? Sige, kasi sabi niya sa akin kanina, hihintayin niya daw call ko. So, hintayin natin. Okay, sige. Ladies and gentlemen, contestant number 2, Liza May Montiel of Starbucks later. Mahal na mahal, yan ang damdamin na sa'yo'y nararamdaman. Kung di mo alam, puso'y di mapalagay pag di ka namamasdan. O bakit ganyan? At maging saking patulong, laging alaala ka. Nais makapiling, nais makayakap sa tinan. Dahil sa'yo, ang puso kong ito'y natutong magmahal. Sadya bang ganyan? Sana pag-ibig na nadaramay pagkahingatan. Huwag paglaruan dahil minsan lang umibig. Ang napili ay ikaw. Huwag sanang sasaktan ang puso na sa'yo'y nagmahal. Tawag ng aking damdamin ay ikaw at walang iba. Ang lahat
lahat sa akin ay ikaw lang talaga. Puso'y wag paluluhain, ang pagsamo ko'y dinggin. Tunay na tunay, mahal ka sa akin. Dahil sa'yo, ang puso kong ito'y natutong magmahal. Sadya bang ganyan? Sana pag-ibig na nadaramay pagkaingatan, huwag paglaruan, dahil minsan lang umibig. Ang napili ay ikaw, huwag sanang sasaktan ang puso na sa'yo'y nagmahal. Tawag ng aking damdamin ay ikaw at walang iba. Ang lahat-lahat sa akin ay ikaw lang talaga. Puso'y wag paluluhain, ang pagsamo ko'y digin. Tunay na tunay, mahal ka sa akin. Tawag ng aking damdamin ay ikaw at walang iba. Ang lahat-lahat sa akin ay ikaw lang talaga. Wag paluluhain, ang pagsamo ko'y dinggin. Tunay na tunay, mahal ka sa akin. Tunay na tunay, mahal ka sa akin. Galing. That's Liza May Monkel. Teka, tawagan uli natin si Liza kasi sabi niya naubusan daw siya ng load. Yung mga sponsors dyan, padala natin ng load si Arian. Liza May. Yeah, calling. Kailangan natin makausap si Liza. Pero 'di ba, hindi naman kailangan mag-load para makausap siya, right? Yung signal lang, 'di ba? Kailangan. So may mga ganun pala, no? So, calling din natin si Liza. Actually, ito si Liza, guys, nag-submit siya ng video sa akin. Walang background music. A cappella lang talaga. Well, hindi pwede 'yon, 'di ba? So sabi ko, gawa ka ulit ng video yung may background music. Tapos, true enough, sinenda niya ako. Tapos, sabi niya, nanghiram pa siya ng phone, guys. Para lang maka-record ng video. Diba? So, super effort. Thank you so much, Liza. Magaling. Kailangan ko makausap si Liza eh. Calling. Sige, basahin muna natin yung mga comments. Baka may mga comments sila. Okay. Hi, DJ Jesse. Jeffrey Santina. Hi, Sir Jeffrey. Kumusta? Si Jeffrey, viewer natin yan sa kabilang station before. Sir Jeffrey, dito na ako. Panoorin mo ako every lunchtime from Mondays to Saturdays, 12:30 p.m. to 2 p.m. Yeah, magsasama-sama tayo, kantahan and kasiyahan. Guys, itong Video Okay Champion, isa lang to sa mga contest dito sa Winner Ka dito sa Albay Broadcasting Network. Marami pa tayo. Yung TikTok, Dance Like a TikToker. Okay, ila-launch natin yan soon. Yung mga mahilig dyan na
mag-record ng kanilang sayaw, game kayo dito. Winner kayo dito. Aba, complete attendance ang mga Bex ni Jessie. Hello! Yes, ki Sir Howell. Nakamukha ni Pepper. Okay, sabi ni Vincent, sana may contest na voice-over. Pag-isipan natin yon, Vincent. Voice-over. Oo nga, no? Yung mga sa cartoons, di ba? Yung nag-voice-over. Ganun ba ang ibig mo sabihin, Vincent? Kilala mo pa ba ako, DJ Princess? Of course! Oh my God! Ito si Princess Lalaine Rangasa, isa sa pinakamagaling kumanta dito sa Legazpi City. And sana, Princess, dapat kang sumali dito. Katuwa lang. Ganun. Ha, Princess? Please, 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 please. Share dan. Thank you, Princess. Alvin Chikpin Abaleta Idol, pa-shoutout po. Shoutout kay Alvin yan. Katiwala natin yan dito. 'Di ba katiwala ang tawagan natin, 'di ba? Katiwala natin yan dito sa Albay Broadcasting Network. Okay, try natin ulit si Liza. Tapos pag hindi pa, mamaya na lang natin tawagan. Proceed tayo sa contestant number 3. Okay? So, calling. Yep. Princess, kumusta? Kumusta, baby? And, yun. Tumaba ka ng konti, Princess. Nakita ko, bagay sa'yo. Bagay. Yan. Si Princess kasi, minsan katandem ko yan sa mga gigs namin dito sa Legazpi City. So, isang magaling na singer. Yep! You guys, ang dami pa magagaling na singers ang sasali dito sa Winner Ka Video OK Champion. Okay, mukhang wala pang load si Arian. Si Liza, sorry. Kung sino man dyan ang may mabuting loob at maloadan si Liza, volunteer na please. Sige, proceed tayo sa contestant number 3. Yep, contestant number 3 tayo si John Gerald Ebron. Yes. Waiting for the picture. Okay, guys, again, yung mag-share na pinakamadami, okay, mananalo ng 50 pesos load for today. Okay? So, share nyo lang nang i-share. And of course, mag-hashtag kayo please. Hashtag winner ka and hashtag Video OK Champion. Guys, dito sa Video OK Champion Contest, hindi nyo kailangan ng mga mahal na equipments. Basta kailangan clear lang yung voice nyo pag kayo ay nag-submit ng videos. For today or for now, guys, hindi muna tayo magla-live singing. Okay? So, ang gagawin natin is magsusubmit tayo ng video. Okay? Submit tayo ng video. Tapos, during the contest, tatawagan ko sa messenger. And, yun. Boom! And contest na. Okay. Contestant number 3, si John Gerald Ebron. Go! Tawagan muna natin si John. Yan. Picture muna ni John. Nandyan ka ba? Tawagan kita. Yep. Sana ba yung dito ni John? John. Okay, John. Calling John. Dalawa ang lalaki natin na contestant and tatlo. Tatlong babae, dalawang lalaki. John. Hello, sir. Oh, John! Kumusta, John? Kumusta? Hello, sir. Kumusta ka? John. Are you there, John? John, naririnig mo ba ako, John? John, naririnig mo ba ako? Hello? John! Mukhang mahihain si John. John, okay ba signal mo, John? John, hindi kita marinig. Lakasan mo boses mo, please. Si John ay tubong kamsur. Sir. Hello, John. Hello, sir. Yun. Okay na ba? Naririnig mo ako? Good afternoon po. Good afternoon, John. Kumusta ka dyan?
Kumusta ang buhay-buhay mo sa Kamsur dyan? So, sir, ayos naman po. Okay, saan ka sa Kamsur dyan? Kasi ang laki ng Kamsur eh, di ba? So, saan ka mismo sa Kamsur? Iriga City, sir. Iriga. So, Sa Iriga po. Irigueño ka. Irigueño. Opo. Di ba? Anong salita nga sa Iriga? Mga salita po, sir. Anong salita nyo sa Iriga? Bicol po. Oh, pero may tawag eh. Rinconada po, sir. Ano? Rinconada. Rinconada. Okay. Alam mo sa ang Rinconada, kahit Bicol dialect siya, hindi siya maintindihan ng mga Bicolano. Ang hirap intindihan ng Rinconada eh, kahit kapwa Bicolano hindi sila maintindihan. Okay, from Iriga si John Ebron. 20 years old. Yes And po. estudyante ka ano dyan? Saan ka nag-aaral? Ama po, sir. Sa Maba. Ama po. Ama, okay. So anong course mo doon? Computer? Opo, sir, Programming? computer. Ano 'yon? Hindi. Hindi po, sir. Ano course mo? ACT, sir. Associate Computing Technology, sir. Sa computer din po. Oh, nice. So mahilig ka talaga sa computer, no? Galing. Galing. So pag-graduate mo, tapos pag may problema ako sa computer, pwede kitang tiwagan at ayusin mo nga to, pero parang ganito ang nangyayari sa laptop ko. Kaya ba 'yon? Kaya, sir. Alright, yan si John. Yan, may new friend na ako, si John. Tatandaan ko yan, John, ha? Okay, wag na natin patagalin. Patugtugin na natin ang kanta ni John Gerald Ebron. John, wait. Before pala ikaw kumanta, winner ka ba, John? Winner po. Yes, very good. Alright, give it up for John Ebron. Panahon ng pagkakataon, may babalik bang kahapon? Natandaan mo pa ba nang tayong dalawa ang unang nakita? Panahon ng kamusmusan sa piling ng mga bulaklak at halaman, doon tayong nagsimulan mangarap at ilan. Natatandaan mo pa ba ang bukid kong puso sa punong mangga, ang inanay kong gumamela, magkahawak kamay sa dalampasigang, malayang tulad ng mga ibon, ang gunita ng ating kahapon. Ang mga puno at halaman ay kabiyak ng ating gunita. Sa paglipas ng panahon, bakit kailangang ding lumisan? Panapanahon ng pagkakataon, may babalik bang kahapon? Ngayon ikaw ay nagbalik, tulad ko rin ang iyong pananapin, makita ang dating kanlungan, tahanan ng ating tula at pangarap, ngayon ay naglaho na. Saan hahanapin ba? Lumilipas ang panahon,
Kabiyak ng aking ngunit na ang mga puno't halaman. Bakit kailangang lumisan? Panahon ng pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Lumilipas ang panahon, kabiyak ng aking unila, ang mga puno't halaman. Bakit kailangang lumisan? Panahon ng pagkakataon, may babalik bang kahapon? Naputol, tawagan natin si John ulit. John, sagutin mo ang call ko. At huhusgahan kita, John. Alright, John. Tururururut. Ang ganda ng tunog na yun. That's my favorite sound every day. Turururut. Ibig sabihin, may nagmamahal sa akin. Okay, John. Nandyan ka ba, John? Hello, John. Dito po, sir. Yan. Alright. So, John, tanong ko lang, John. Nung nire-record mo ba yan, saan ka bang parte ng bahay mo nagre-record? Dito po, sir, sa sala namin. Sa sala nyo. So, ibig sabihin dyan, yung sala nyo, tapos ang audience mo, mga manok. Tama? Opo. Kasi naririnig ako yun, na tumitilaok na Opo. manok. Katabi nyo ba yung manok dyan sa sala? Yes po, sir. Malapit po. Alright. Oh. So, may alaga kang manok dyan? O sa tatay Po? mo? Sa tatay ko po, sir. Oh. May request daw, manok na pula. sabi ni SM namin dito, request daw manok na pula. Jan, ang comment ko lang dyan, pogi ka eh. Pero yung video mo, bakit parang ayaw mo magpakita sa video? Tisoy ka naman, nakikita ko sa video, tisoy ka. So, mas maganda sana nakaharap yung ano mo, yung camera mo sa iyo. Okay? And Okay po, sir. yes. Ilang taon ka nang kumakanta dyan? 10 years old po, sir. Kung ngayon, Nagsimula- ito si John kasi 20 years old. So 10 years old ka, kumakanta ka na. So 10 years ka nang kumakanta. Yes Wow, galing. Tapos ang kanyang hobby ay singing. And wala pa siyang trabaho kasi estudyante pa siya, tama? So kanina estudyante, sabi niya estudyante siya. And ilang beses ka kumakanta sa isang araw, John? Dalawa, sir. 2 beses po sa isang araw. So Yes po. consistent 'yon, like pag isa ka pa lang na kumakanta, ay may isa pa pala na ako, kakanta pa ako ng isa. Parang gano'n every day. Yes po. Yes, sir. Oh. So hindi pwedeng maging 3 beses, dapat 2 lang. Ay, pwede naman, sir. Pwede Pwede naman, po. okay. Akala ko ganun parati, dapat 2. So magaling yan, John. At sino ang paborito mong singer? Singer po, sir, si Noel po, yung kumanta ng Kandungan po. Okay, halata naman, no? So, ang comment ko lang dyan dun sa pagkanta mo sa pyesa ni paborito ko yun yung Kanlungan ni Noel Cabangon. Si Noel Cabangon kasi, pag kumakanta siya, para siyang parang nagkikwento lang. Okay? Nagkikwento lang siya. Boses lang talaga. Kumbaga, pure talent si Noel Cabangon. Boses lang, wala siyang effort. Parang nagsasalita lang. Well, in your case, John, nakikita ko yung boses mo maganda bilog eh.
Tapos pag nagda-diaphragm ka, lalong lumalabas yung ganda. Ang nangyayari sa'yo, pag doon na sa mga part na matataas, nagne-nasal ka. Okay, lumalabas sa ilong, halatang halata. So parang hindi mo, parang kinakapos ka pag sa mga point na ganon, sa mga matataas ng parte. Okay? So, wag mong inasal, i-ano mo pa din kasi parang ginagaya mo si si Noel kasi nga idol mo. So parang ginagaya mo siya pero yung style, yung talent mo sa pagkanta is diaphragm kasi bilog eh. Maganda yung boses mo eh. Parang opera, try mong i-diaphragm mo lang, wag mong inasal. Kasi pag nagne-nasal ka, nagsishift ka doon, kinakapos, nahalata. Halata din yun kasi yung opening ng nose mo lumalaki. So, nininasal mo, nilalabas mo yung boses mo dun sa nasal. So, i-try mo next time na buo. Wag mong inasal. Mas maganda yun. Opo. Okay. Pero ang boses Opo. mo, John, maganda. Promise. And yung pagkakanta mo naman, okay. Okay? Wala namang yung may mga points ka lang na hindi na reach yung nota pag mataas na pero dahil nga doon nininasal mo pero lahat ng performance or all throughout the song winner ka John. Okay, sige, Thank you po. standby ka John, manood ka lang kasi announce ko later yung winner. Tatawagan natin si Liza, pwede na daw siyang tawagan. So John, thank you, standby ka lang. Opo, thank you po. Okay, tawagan natin si Liza. Di ba 2? Okay. So, Liza. Mas kaso na. Ay, nagdawag ako. Ay, rin. Tawagan natin si Liza, guys. Liza! Liza. Yan ang tunog ng tawag. Hi, Liza. Hello, Liza. Liza. Gusto mo video chat? O hindi tayo pwede mag-video chat, baka maputol ka. Ano lang, audio lang, Liza. Liza. Hello. Hello. Nandiyan ka na? No. Yan, Liza. Lakasan mo ng konti, Liza, please. No. Hello, Liza. Lakasan mo ng konti. Please. Hello, Liza. Ano? Yun. Okay. So, Liza, ang galing ng performance mo kanina. Ikaw yung tinatawag ko na natural na talent. Okay? So, kahit wala kang effort, lapat na lapat yung tono mo sa kanta. Okay? Siguro hindi ka lang na-expose. Okay? Siguro hindi ka nagko-contest, hindi ka kumakanta sa crowd or sa kung saan. Siguro tinatago mo lang diyan sa iyo. Pero Liza, may talent ka. Maganda yung boses mo, lapat na lapat yung tono, wala kang effort. Pero dahil nga contest to, Liza, dahil contest to, video okay contest, kailangan mo pa din mag-effort. Okay? So, kailangan mo pa din, well, syempre, sorry kasi yung ano mo, siguro wala kang video okay dyan, pero may talent ka. Okay? But, dahil nga video okay contest to, kailangan natin ng effort in a sense na yung kanta mo, yung sounds mo, di ba? Pero ang galing ng boses mo. Okay? So, winner ka, Liza. Winner ka. Okay? So, standby ka lang, Liza, dyan. I-announce ko later yung mananalo for the weekly final sa Sabado. Okay? Thank you, Liza. Bye, Liza. Thank you. Okay, contestant number 4 tayo. Coach. Tawagan na muna natin si Elmer. Wait, tawagan natin si Elmer. Kanino ba ako tatawag? Kay Elmer or kay sige, si Elmer. Elmer, I'm calling.
I'm so happy, no? Ang gagaling ng mga contestant natin. Coach, putol ako, coach. Putol ako, coach. Okay, thank you. Elmer, are you there? Okay, habang siguro tinatawagan natin si Elmer, basahin ko yung mga comments. Yes. Princess, hala, hindi. Yun. Ayun. Yun. Ito na. Okay. Elmer, yes. Elmer, kumusta ka? Elmer. Okay lang po, sir. Yes, si Elmer Hello, is... sir. Yep. Si Elmer is from Tabanco, Leyte. Okay. Kumusta yung bagyo natin dyan, Elmer? Okay lang ba kayo dyan? Okay lang, sir, pero nag-iba yung, yung gura. Talaga? Hindi naman kayo binaha. Oo. Hindi naman po. Okay, mabuti. Mabuti naman at ganon. Ito si Elmer, ang hobby niya daw is sepak takraw. So ano ka ba? Parati ka bang naglalaro ng sepak takraw, Elmer? Everyday ba? Araw-araw ba? Hindi naman po araw-araw, sir, kasi limitado yung, paminsan-minsan lang po. So ano Pag ka may lang time. bang nagsesepak takraw o may kalaro ka? May kalaro po. Okay. Kasi 'di ba, ang bola ng Malapit sepak, lang. oo. Ang bola niyan ratan, 'di ba? Ratan. Yung parang ano, Opo. Parang oo. plastic. Kasi ako ang nilalaro kong sepak takraw, 'di ba yung parang ano, straw, tapos may tingga. Yun ba 'yon? Sepak takraw din ba 'yon? May takyan lang po, takyan. Okay. Sipa, no? Iba yung sipa sa sepak takraw, 'di ba? And ang Opo. sepak takraw is the national sport of the Philippines. Tama ba 'yon, Elmer? Sa Thailand po, yun lang po yung sport na yan ang pinakasikat po. Pero dito sa Pilipinas, hindi pa masyadong nakikilala. Oo nga, no? Ang gagaling ng mga ng Filipino sa sepak takraw, 'di ba? Yung parang Opo. nagtatumbling. Gagawa mo ba 'yon, Elmer, yung tumatumbling ka tapos sinisipa mo? Opo. Walop. Maganda. Maganda sa Bicycle kick. Pag sa football, bicycle kick, 'di ba, no? Opo. So paano, Elmer, paano mo pinagsasabay yun na nagsesepak takraw ka? Sepak takraw ka at kumakanta ka. Pwede ba yun? Pag mag-ball control lang po, pwede. Oo, pwede. And maganda yan Oo. kasi may exercise yung diaphragm mo eh. Di ba? Pag yung yung core, matibay, maganda ka sa pagkanta yan. Magagamit mo yan. Okay, sige. Opo. Yes, sige. Wag na natin patagalin. Give it up for Elmer. Ay, sorry ito. Parati ko nakakalimutan to. Elmer, tanungin kita before ko i-play Okay. yung video mo. Winner ka ba, Elmer? Winner ako! Yes, thank you, Elmer. Give it up for Elmer sa Marino Leyte. I'm going under, and this time I feel it's no one the same. It's all or nothing, really got away, you're driving me crazy. I need somebody to feel, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you used all the pain. Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone in love. I'm going under, and this time I feel there's no one to turn to.
nothing when you're probably got me sleeping without you. Now need somebody to know, somebody to heal, somebody to have, just to know it feels. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you help me escape. Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pull the rug. I was getting kinda used to being someone you love, and till I close my eyes with a hurt. Sometimes I fall into your arms. I'll be saving your sound till I come back around. Another day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pull the rug. I was getting kinda used to being someone you love, but now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pull the rug. I was getting kinda used to being someone you love. I let my guard down, and then you pull the rug. I was getting kinda used to being someone you love. Alright, that's Elmer. Elmer Ano po, sir? Samorin. Yun, Elmer. Alam mo ito si Elmer, guys. Diyan ka lang, Elmer, ah. May kikwento lang ako. Alam mo si Elmer, nag-send siya sa akin ng video. Hello, sir. Ayun. Sabi niya, pasensya na daw sa sa sounds kasi ito lang daw na kaya niya. Pakita natin yung yung gamit ni yan. Yan lang yung gamit ni ni Elmer nung pag-record niya. So in-improvise mo, Elmer. Paano mo ginawa yan? Kinabit mo lang yung mic, no? Parang speaker saka yung mic. Oo, yan. So yan yung gamit niya, guys. Yan. Yan yung ginamit niya kanina. So Elmer, comment ko lang, Ano po, sir? magaling ka. Maganda yung boses mo, yung yes, yung simula, okay yung simula. Kahit nga sabi ko sa iyo, basag pa rin. Basag pa rin yung yung tunog. So dahil nga doon sa gamit mo, siguro hindi mo pa na-adjust and everything, pero Opo, sir. ang pinapakinggan naman natin dito sa Video Okay Contest is yung talent eh. So nakita naman natin na may talent ka, maganda yung pagkakanta mo. Towards the end nga lang, Elmer, yung pagdating na dun sa sa mataas na parte ng kanta. Okay, siguro na sobrahan kang excited, okay? Nag-sharp ka. Okay. So yung nota mo, yes, yung nota mo lumampas. Nag-sharp ka ng konti or hindi nga konti, madami. So pag ganun, Elmer, pag alam mo ng mataas na, kuminsan kasi sa singer na excite tayo kasi actually sa mga Pilipino, ang pinaka-paborito ng mga Pilipino na mga tone yung mga matataas. Kaya maalata mo, pag doon na sa mataas na parte, yun ang pinaghahandaan nila. Tapos yung mga audience naman, yun naman ang hinihintay nila. Pag na-hit mo yun ang palakpakan. Okay. Ganun ang mga Pinoy. Pabiritan talaga, pataasan ng boses. In your case, mataas ang boses mo, lumampas ka eh. In your case, Elmer, mataas ang boses mo, magaling ka, kaya lang, watch out for the note, lumalampas. Okay. Na sobrang taas. Okay, lumampas ng konti. Tapos yung sound mo, medyo basag talaga. Pero talented ka naman. Yes. Naintindihan namin yon. So Elmer, standby ka lang kasi meron pa tayong isang contestant. Last contestant. And i-announce natin later kung sino ang nanalo. Pasok doon sa weekly finals natin sa Saturday. Thank you, Elmer of the Bang Related. Yes, thank you. Alright, so shout out break muna tayo. Yuhu! Winner ka!
I'm here in Dubai. Winner ka! Hi, Tin here of Dubai. Winner ka! Hi guys, John here. I'm here in Dubai. Winner ka! Hi, Tin here of Dubai. Winner ka! Hi guys. Alright. Okay, last contestant tayo. Last contestant, but not the least, of course. Okay? Pangalan niya is the Jella Tiliera. Jella Tiliera. Okay, tawagan natin si Jella. Jella. Parang nagugutom ako eh. Naisip ko Jelly Ace. Paborito ko nung bata ako, Jelly Ace. Jella. Angel siguro to si Angela. Jella. Hello, Jella. Tinatawagan kita. Ba't parang hindi kita matawagan? Yun. Calling. Jella! Hello, Jella! Good afternoon po. Good afternoon, Jella. Wow, full of energy si Jella. Yan ang gusto ko, di ba? Kinakabahan no. Kinakabahan. Yung mga gusto ko, di ba? Isang bungad pa lang, hello, sir. Good afternoon. Wow. Galing. Okay ang signal nyo dyan, ano? Po? Okay ba ang signal? Opo, okay po. Clear ba tayo? Loud and clear? Medyo mahina lang ho. Di ba? Pero okay naman Ako? Hindi ba ako marinig Opo, yung masyado? Pero okay naman po, sir. Okay lang. Okay, sige. Thank you, Jella. Opo. Si Jella ay taga San Isidro, Antipolo City. Saan ka sa Antipolo? Saan tong San Isidro? Ano po, sir? Actually po, nakikitira lang ho ako sa ate ko. Oh, Bali dito po sa Monteoro po. so taga saan ka talaga? Ano po, Aurora, Quezon po. Quezon, dinadaanan namin yan pagpapunta kami ng Metro Manila from Legazpi City. Di ba marami dyang dagat? Doon ba kayo sa malapit Opo, sa dagat? mismong tabing dagat ho. Oh, buti nga ngayon hindi na parating binabagyo, no? Pero Naku, bagyo ho ngayon, sir. bagyo Wala pa rin, kaming ano? contact ngayon sa kanila. Opo. O, kumusta naman yung Julina typhoon sa inyo? Okay naman? Hindi ko alam, sir. Gawa nang wala pa pong tawag sila, mama. Ay, oo nga. Hindi pa tumatawag? Hindi ka ba nag-worry? Wala po kasing signal dun, sir, sa amin. Kaya po andito ako sa Antipolo para dito po ituloy yung sa online class po. At mahirap po kasi dun. Oo signal. nga, no. Tama. So talagang ganun ang sitwasyon ngayon sa pag-aaral, no? Kung wala kang signal, pupunta ka sa may signal. Paano kung wala kang relative sa Antipolo? Paano ka na doon? Yung mga kaklase mo sa Quezon, paano sila nag-aaral doon? Pumupunta po kami nung second year pa po ako. Pumupunta po kami dun sa place na may signal sa bundok po. Wow! Yun nga po naging dahilan kung bakit pumunta ako dito sa Antipolo kasi po na-accident po kami. Kapunta po. Talaga, anong nangyari? Umakyat ka tapos? Ano po, sir? Minsan po kasi nagmumotor kasi kami gawa ng malayo po. Okay. Kaya kailangan kumakay ng motor. Tapos yung time na po yun, umulan, yung daan po is maputik. Parang umikot yung motor, doon po na aksidente. Oh And my! awa ng Diyos naman ho. So safe ka naman, wala naman nasaktan sa inyo? Ako po, sir, kasi gawa ng yung ulo ko po kasi na sa kalisada. Hindi ka naman bago. nasugatan? Hindi naman po siya dumugo, pero nagpa-check up naman po ako. Wala naman po sinabi ng doktor. Niresitahan lang ako ng gamot. Oh my, ganun talaga, no? So, I'm sorry to hear that, pero mabuti nga at safe ka, walang nangyari sa inyo, Jella. And dahil dyan, kasama ka namin ngayon dito sa winner ka sa Albay Broadcasting Network. Thank you so much. And second life mo na to, di ba, Jella? Yes po, Oh, yes po. O, ibig sabihin siguro may talent ka, kailangan i-share mo yan sa Pilipinas, di ba? Di ba? Hindi lang sa Pilipinas, ha. Rinig tayo sa buong mundo, Jella. So, kasi nasa Facebook tayo. So, international tong winner ka ng Albay Broadcasting Network. Okay, so ang hilig mo is singing and third year student ka. Saan? Anong school? Sa PUP Mulanay po. PUP. PUP Mulanay, Quezon.
Okay. So matalino to si ano, no? Si Jella. Hindi, hindi po. Sabihin mo, opo. Hindi ko matalino, pero hindi ko alam. May konting alam. Okay. So kitang-kita naman Jella, no? Maganda ka sa TV, oh. Ay, 'Di ba? Siguro madami kang manliligaw. May boyfriend ka na ba, Jella? yes po, meron na po. Nakikinig ba siya ngayon? Ay, nag-ano po siya ngayon, sir, nag-apply ho siya sa fast food ngayon sa Pasig. Oh, Yeah, so busy siya, hindi siya nakakapanood. Batiin mo para pero- pag kasi 'di ba, mapapanood niya 'to mamaya. So batiin niyo naman. Sabihin mo I shout love you. out. I love you, Jerome Wow! Maglante. So kilig. Dapat yung kilig sound effect wala pa. Okay. Wala pa kaming sound effect na kilig eh. So, woo! Kinilig ako doon. Yes. Sige, wag na natin patagalin, guys. Excited na ako mapakinggan si Jella. Alright, give it up for Jella Tilyada of Antipolo City. Ay, pala, ito na naman tayo. Jella, before kita patugtog, tatanungin kita, winner ka ba, Jella? Winner ako. Yeah! Okay, give it up for Jella Tilyada of Antipolo City. Karaoke version PH. Lahat ng babago ganun din ang puso ko. Di alam kung paano aamin, kung dapat bang sabihin ko. Ngunit kailangan ng tapangan at sabihin ng nararapat na hindi na alam kong mali na, pero di ko kayang bumitaw, ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanahan. Alam kong huli na, alam kong hindi na nga mahal. Oh, ilang beses sinubukan, tinigid ang nararamdaman pero kulang, may kulang. Natatakot na malaman, natatakot na iyong husgan na hindi na nga. Alam kong mali na, pero di ko kayang bumitaw, ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanahan. Alam kong huli na, alam kong hindi na nga mahal. Alam kong mali na, alam kong mali na.
na. Pero di ko kayang bumitaw, ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanahan. Alam kong huli na, alam kong hindi na nga mahal. Hindi ka na mahal. Hindi na nga mahal. Ang lahat ay nagbabago, ganun din ang puso ko. Ay, Jella, ang ganda ng boses mo, very sweet. Okay, Thank you siguro, po. siguro yung boyfriend mo, pinapakanta ka parati, no? hindi ho mahilig yun. Pero number one supportive ko po siya kapag sumasali po ako dati sa mga contest. Ah, talaga? So, ilang contest na ba ang nasalihan mo, Jella? Madami na ho, sir, eh. Pero kapag ho sa tuwing bayan ho, lagi akong talo eh. Eh, ganun talaga. Kasi, Kasi oh, di ba, oo, yung boses mo kasi, pang The Voice eh. Di ba? Ang The Voice, iba siya sa Idol. Si The Voice kasi, ganda ng voice eh. Ikaw, magandang boses po, hindi lang pang biritan. Di ba? Perfect choice naman si this band na song sa'yo. Yun nga, yung boses mo pang sweet, 'di ba? Pang magandang pakinggan, 'di ba? Pag natutulog ka na or matutulog ka na, 'di ba? Sweet voice. Parang si Carol Banawa, gano'n, 'di ba? Mga sweet voice pero bumibirit siya. And maganda ka sa camera, magandang labas mo, cutie. Yeah, siguro after this one, madami ka ng fans. Madami na mag-message sa iyo. Okay. So, thank you, Jella. Thank you. Yun lang ang masasabi ko. Okay naman lahat. Yung performance mo. Nasa tono naman lahat. Maganda boses mo. Maganda yung appearance mo sa TV. Okay. So, winner ka, Jella. Thank you so much. Abangan mo, i-announce ko na in a little while yung nanalo for today for the weekly finals. Okay. Thank you, Jella. Thank you po. Okay, bye. Thank you po. Bye-bye po. Okay, so yun guys, 5 contestants for today and malapit na tayo magtapos and i-message ko na lang, bibilangin namin guys yung mga nag-share. Okay, yung pinakamadaming nag-share siya ang makaka-receive ng 50 pesos load. Sa page natin, i-announce natin yung nanalo ng load. Okay, thank you so much sa mga nanood for today. And okay, sige, judgment time. ang hirap pala maging judge lalo na pag on the spot. Diba? Kasi dapat pag-isipan ko muna. So, ganon. So, ang winner for today. Drum roll. Wait, sige. Lagyan natin ng drama, guys. Di ba? Siyempre, kasi, diba? Dapat medyo dramatic. Tapos after this, babasahin ko yung mga comments nyo ng saglit. And the winner for today is, of course, from San Isidro, Antipolo City, Jella Tiliada. Yes, pasok ka sa weekly finals, Jella, sa Saturday. So sa Saturday, maghanda ka, gawa ka ulit ng video for Saturday, and iba namang kanta, okay? So sa Saturday yan. Kung bukas, di ba, may mananalo ulit, dalawa kayo sa Saturday. Kasi sa Saturday, 1 oras lang tayo. So, congratulations, Jella Tiliada, for our winner for today's video cake champion. So, magpapaalam na ako, guys. Maraming salamat. Meron pa tayong time for the messages. Or, babasahin ko lang yung mga messages. Yep.
Hi po, Idol. Hi, Liza. Yes, bukas ka. Contest. Go, kapatid. 64 share. Wow! Grabe ito si Vincent. Ang galing mag-share. Thank you, Jella. Yes. So, yun lang. So, okay na. So, guys, bukas ulit. Abangan nyo yung mga contestant natin bukas. Marami pa yan. May mga magagaling tayong contestant. Dito lang sa Winner Ka. Guys, tandaan nyo. Okay? Tandaan nyo lang, guys. Magpapaalam na ako, ha. Tandaan nyo lang, guys. Anumang sitwasyon ng buhay nyo ngayon. Okay? Masaya ka man o malungkot. Winner! Winner! Ka!